Hi guys, it's me Larnie again and you are still watching on my channel. And for today's video, samahan niyo po ako as I bring you still on my Baguio trip. Tara guys, panoorin natin lahat. Ayan guys, narito tayo ngayon sa Baguio City Public Market. Ayan. Ayan po sila. Ayan, makikita nyo. Actually dito maraming stalls wherein pwede kayong bumili. Ayan, ayan. Tapos yung mga pangpasalubong po ninyo, pwede nyo siya dito bilhin. Ayan. Ayan po. Ngayon puntahan naman natin dito yung Walis Tambo. Walis Tambo. Ayan. Ayan po. Ayan. Magkano po dito, ate? Yung makapal. 160 at saka 150. Hanggang 150. Last pa na yun, guys. Makapal. Ito guys, bibili tayo ng Walis Tambo. Actually dito maganda yung quality nyo. 150 lang siya. Maganda. Miss Rona! Tawagin nyo yung kasama ko. Miss Rona! Rona Marie! Rona Marie! Ayan guys, namimili na siya. Andito na po siya. Tinawag ko na siya. Ayan. Bibili akong walis. O, bibili po siya ng walis. Tingnan mo yung nandun. Ayan. 100. Lapit natin. Isa lang, magkano to? Ma'am, dito po, ang 100. Doon daw, Ito po 100. yung 160, pwede pag 150. Ibang tahi kasi ito, ibang tao. Simple to, yan, complicated daw. Oh, yan. Sa Complicated. karatan. Ano mas maganda? Ito rin isa. Mas maganda itong ganito, matagal gamitin, ay bawal walis na lang. Pilihan mo colors sa ano. Ano bang klase mo? Ito, Alam mo, mas matibay yung ganito yung handle niya. ganito. Oo, yung ganito yung handle, mas matibay. Kasi dati gumagawa din kami nagpapagawa kami ng walis na ganyan. Hindi, yung ganito, Ito. ng handle. Kaya din kasi Pwede rin, pwede rin. sing pa rin. So guys, ito na yung nakuha namin. Babayaran na namin siya. 152, 3, 4, 5. Thank you. Ate, hello ka vlog. Hello. Sikapay ate. Hello. Thank you. Ito, namimili na naman siya ng wallet. Ayan, para lang. Ito na lang. Tingnan ko to. Hi. Mano ata ate? Mano? 35 lang. Ang 30? Dabay guys, may blanket din po sila dito. Anong install nyo ate? Anong install to? Anong name? 131. 131 to. Guys, kung gusto nyo bumili ng pasalubong, punta lang kayo dito sa 131. Andito si ate pangiti, handang harap sa inyo. Di ba ate? Wala bang last? Tatlo 100, di ba pwede? Hindi, tatlo na, bilhin mo. 35 no? Oo. Ay? Sa office. And guys, hindi pa sila tapos mamili. Ang dami na nilang napamili. Strawberry. Ayan sila. Smile daw ate. Guys, andito pa rin kami ngayon sa Baguio City Public Market. So, bibili kami ngayon ng pipino. Yan, maghanap po tayo ng pipino. Dito po yung mga gulayan. Yan. Ayan. O ate, pipino daw po. Pipino. Pino,
100 per kilo. Ano? 100. 100 per kilo. Mga apat, 5 piraso. 4-5 piraso. Guys, yung gulay nila sobrang dami, tapos fresh. Ayan. Ayan po. Ayan. Ikaw, bibili ka, Lawrence? Ikaw, bibili ka. Bumili ka na. Wait lang, nandun ka pa si Miss G. Bakit? Eh, bibili rin siya eh, para sabay-sabay kami. Mano may sa kilo ate? 100. Ha? 90? Sukali. 90 may sa kilo. Apay nanginat ka? Ay, ganon? Pag magbibitin pa ko, bigat na. Nag-isipan ko pa kung bibitin ko rin kasi ang bigat. Guys, nag-iinarte siya. Kanina gusto niyang bumili ng pipino, tapos ngayon ayaw na niya. Longgan. Guys, ayan. Yun yung bagong Bagong longgan ni Miss G. Ang sabi niya, longgan daw to. Sabi ni Rona Marie, longgan ito. So ito yung bagong longgan. Mas pero, ayan. Bigyan mo akong dalawa na eh. Kailangan wala, paano ko kakargang yun? Yan, Masarap naakyat sa natin yan, naakyat natin yan. Ano kayo? Yung malalaki? 120 po. Meron sa O, yung pipino, bumili ka na. Mahal kasi. 120. Ayun na nga eh. Alam mo na kasi ako nagtinda man. Ito magkano? 200 per kilo. Lettuce. Ayan. Ate daw na ano doon, yung pagtutuloy, sabi niya, hindi. Kaya,